Ang lulutuin natin ngayon ay bulanglang. Ang putahing ito ay request ng isa nating tropa ni si Tito Bangs. Yan. Tito Bangs, ito na yung request mo. Simulan na natin. Let's go.
Ayan na. Luto na po yung ating bulanglang. Ito na po siya. May sausawan lang po tayo dito na kalamansi na may sili tsaka asin. Tsaka po yung paborito nating pritong daing. Ayan po, pritong daing. Tingnan po natin. Kain po tayo. Hanggang dito na lang po ang video natin sa araw na to. Sana po ay nag-enjoy kayo kahit papano. Kung nagustuhan nyo yung video natin, pakihit na lang po yung like at yung subscribe. Kung may gusto po kayo ipaluto, comment nyo lang dyan sa comment section para malay nyo sa susunod na video yung request nyo ang lutuin natin. Salamat sa 75 ng mga tropa natin dyan. Sana dumami pa tayo. Hanggang dito na lang po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Salamat po sa panonood.